Isang makabuluhang yugto naman po ng pagpapatupad ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o yung 4Ps ang isinagawa po sa bayan ng San Fabian at Mangaldan matapos kilalanin ang daan-daang benepisyaryo na nagtapos at nag-exit mula sa programa. Kasabay ng mga hakbang tungo sa mas matatag na self-sufficient na pamumuhay. Sa bayan ng San Fabian, nasa 503 benepisyaryo ang formal na kinilala ng 4Ps graduation ceremony na ginanap noong Hunyo 17 sa Public Auditorium. Dinaluhan ito ng mga lokal na opisyal at kinatawan ng Department of Social Welfare and Development or DSWD kung saan binigyang diin ang sakripisyo at determinasyon ng mga pamilyang matagumpay na naitaguyod po ang edukasyon ng kanilang mga anak. Samantala sa bayan ng Mangaldan, tinalakay naman sa Municipal Advisory Council or MAC meeting ang 4Ps graduation at exiting households noong Hunyo 10 at 11 kung saan naitala ang nasa 603 graduating households at 43 exiting families alinsunod sa pamantayan ng programa ng DSWD. Bilang bahagi ng pagpapatuloy ng programa, iprenesenta rin ang sustainability plan ng LGU Mangaldan para sa 646 na household beneficiaries upang matiyak na hindi muling babalik sa kahirapan ng mga umalis na 4Ps. Kabilang dito ang livelihood support, TESDA training at tulong medikal mula sa lokal na pamahalaan. Iminungkahi rin ng mga pagbuo ng mga kooperatiba mula sa hanay ng 4Ps graduates upang mapalakas ang kanilang akses sa puhunan, pautang at iba pang tulong pinansyal. Ayon sa mga opisyal, isasama rin sa family development sessions ang gabay sa pagbuo ng mga kooperatiba bilang bahagi ng pangmatagalang diskarte sa kabuhayan. Kasabay nito, inanunsyo rin ang nakatanggap ng bagong 4Ps registration sa Hunyo 26, 29 at 30 para sa mga potensyal na benepisyaryo na dadaan sa masusing pagsusuri gamit ang community-based monitoring system ng Philippine Statistics Authority. IFM News. IFM News. IFM News.